Welcome to Ilocano Mat TV YouTube channel. Like and subscribe. Nandito na po ang ilan sa mga nakakatuwang trending ng mga color brand. Oras po natin. Umaasa lang. Hello po, my name is Eugene Sequinto Perez. I'm from Ibaan, Batangas at nag-a-apply po ako ng scholarship dahil ang nagpapaaral po sa akin ay ang lola kong pipi. Ay naku, napatakbo pa si Lola. Ito naman po ang pangalawa. Hi guys, ako nga po pala si Maiko Maniago at nag-a-apply po ako ng scholarship program at kasama ko po ngayon ang aking lola dahil siya ang isa sa mga inspiration ko kasi ngayon hindi na po siya nakakapagsalita pero makakapagsabi siya ng magandang tanghali sa inyo at thank you sa inyo po. Magandang tanghali ka tsaka thank you po. Di ba sabihin mo na eh? Okay. Magandang araw po. Ako po si Ivan Maris Navia ng Plaridel, Bulacan. At ito po ang lola ko na si Rosita Navia. Naging inspirasyon ko po ang lola ko sa pag-aaral ko dahil dati po siya nag-a-addict. Tang na. Gago ka pala eh. Bilisan mo na. Ay, naku, hindi. Huwag na. Pipi na lang. Litong pa yung TV, doon na lang sa gawin yun. Ano ba? O, dito na lang. Oo, hindi. Nagkikakat ko na lang. Kasama pa ba ako? Oo. Eh, ikaw nga dapat makita ka dapat maawa sila. Seryoso. Ayun, ka muna gasalit. Ako muna. Beong. Seryoso tayo ah. Okay, maingay daw ha. Gagawa kami ng drama. Magandang gabi po. Ako po si Christine Joyce Evangelista. Second year college na po ako sa Pinma-Aral University. Kasalukuyang nag-aaral po ako ng BS in Criminology. And humingi po ako ng scholarship at sana po matanggap niyo po ako. Deserve ko po mabigyan ng scholarship dahil sobrang hirap po ng buhay namin ngayon. Wala na po kaming makain. Sa totoo lang po si nanay po, nagbebenta po siya ng bakal bote. Kahit hindi po siya nakakapagsalita. Na hindi ka nakakapagsalita, di ba? Sabihin mo sa kanila, bigyan niya ako ng scholarship. Nanay, hindi ka nakakapagsalita dapat. Kasi nga, pipi ka. Kakat ko na lang. Sumasakit lang po yung dibdib niya. Sana po talaga mabigyan niyo kami ng scholarship. Maraming salamat po in advance pagka po nakuha niyo ko. Nay, mag-thank you ka. Kaya po siya naging pipi dahil po nagbebenta po siya ng illegal drugs dati. It's a prank!
Sobrang, bakit ba